Magkidi pa siya kanda ka mo. Agpatulong ko magkidi ka da Uncle Isa ni may ninong Arnold kinig bandam ta naling the chicks dagi je. Oh, unay kang gwapo mong banda. Oh, unay ka talaga gwapo. Dapat nagwapo to talaga tata. Nakarek kami ni udak pa kiday. Amo, gilid ko. Ginagidid ni pamilya mo. Oray sa puto, gwapo kasi ka man eh. Ulang ko gwapo pa niyo sa Valentine's mo pre. Ay naman, hala nga puro lakot ni Tiang. Ay, ang gaya nadama ko ni ko lang sa takanor aram man nakaw. Dangaro. Ya kamo, kaya na katama na diskadyan. Na? At kaya no, di ka lang lang. Kumapit, di kailangan pasir, di ka lang lang. Sa gutod na kita? Sa gutod daw, di ka, kaya ko na. Kailangan di ba pasyaran na tayo? Di ba yan? Yan, yan. Di yan. Ayan. Di ba yan? Kaya na kata? Na? Kaya na kata? Kaya mo, ano? Napalan na ka din. Kung may kita, kung puna na ka text. Ni, ang daki mong join dito ang gan. Kaya pa pa. Sige, pagsasarita mo yung artat tayo na. Tulungan daw kang basita. Ato ko sunada. Sino po sunada ka Ay, daya. Kaya ka talaga. Tulungan daw ko. Ikaw na, sino ko ba? Medyo, ada kami nervous. Ay, madalagan, tada kami. Nervous ka kami ng chicks. Kada kay ta, galing kay ti. Awan na ito, kumutayan. Awan na ito, ikaw. Kadawat pa isang hindi. Nervous mo lang, hindi problema. Nagmaya, pagkiliga. Ano nga regalo na kanya kaya? Oh my God, di mo lag-chat. Among kaming kulas, iti babae, dapat sa utang Valentine's Day. Gandhi, ito ping Ano? Uy, kain kamalan ka na. Nagbeg mo ni kulas, uri ka lang nato. Kakadwak ko sa. Sabong ka na basa? Ate ilong na di balato. Siguro. Kita nga lang kung may barunggahan natin ang mesa. Kailan ko nga dito sa gutod na ko. Sigurado din. Kasi kayo, nagpahit ni tayo sikat yung person mo. Mati sikat yung uyang. Ma'am! Magkamag ka mo man. Ate, balay ni Dayan, mami na ng Dayan. Hindi mo na kaya. Alam mo na kaya sa kapag nakaya lang po. Alam mo na kaya ni Dayan eh. May katawa ka. Katawa ka kami. Namalas ka sa Ano mo prop dito yun? Ako unay mo tek. Ako. Nagmayat sa dati nga may... Bayatan mo. Bayatan mo. Bayatan mo. Abi bayatan nila ako. Ay, araw. Inigkaman mo. Di bayatan na. Anong kaya? Kaanaran taman dito yun. Hindi na pera nga gaya tingka, di na pala sumbata na. Mangilan nagaran ka dati. Kaya magsamit ka. Paring tumong ka. Or agragsak ka mo tungaw. Deta no. Abi. Mamurasi ka ka din na gaya, sumbatan na ko, hindi na papakailan. Kanala ka din ba siya mo ko ng ganyan. I love you. Ala. Nagkikiligan ka. Ganun mo na lang sa tingin. Ang asawa. Bayatan mo ulit. Deta. Kita na to yun. Basa. Lola. Kasano kaming karmam, kaya nakakagpamano ka man eh. Abay yung pila. Gusto mo? Ako na ako gusto. At asawa ko, be. Abay, pinilpil yung mga Abay, asawa na magayam siya. Bago makaya mo lang sa Wala, pagpunas ang tabagan na, pagpunas ang tabagan yung ginibagan. Iluto nila kay ko. Ako na kasi, masaksak ka ng may kanyang kulang na po nung Kinain ng paninidayanan. Boy, Den, takay masawa mo. Mayroon doon na tayo.